mabisang solusyon. Datama di programa eh. Ngayon namin kay Metro Manila, Aramigan na datay, ibuo kami Pilipinas. It's not a political promise, but it's been done. Naaramigan. Gusto nga mayat, nga dinubintay yung programa, nga sa mga awidon, nga ng programa, naging po probinsya. May sabay nga payat nga ibagakan niya yung amuyungan nga despite Kalinga province is kaya dayo na probinsya, it's a 7 or 8 hours travel away from Manila. Napumarot na kaya ni Mayor Isko Moreno nga dunggan o rin nagsusuliknad na probinsya at barangay. He didn't hesitate to come to your places. Mayor Isko Moreno will be the first presidential na umay ditoy syudadyo nga itlatag tiglap na kormada. And amoyo ti leadership ni Mayor Isko Moreno. We don't care how big your province is, how little your province is. It's because we want to listen to the people directly. Dayta ti programa. May mayatmat nga ti programa ti gobyerno at mangmangnog nga nga diretso ti problema ti tao. Naligatmat nga mangmangnog yun during election period. But this time, since ata kayo mat dito yun, mangnog yung diretso ti plataforma. Okay, so again, agyaman na. Thank you very much. Iti may dito, and dagay nakatagdar pa dyan, ako po di motorcade. Then, time he is already here to join us. Okay? So again, urahin tayo na kayo nga mga panahon tayo natugtugan kayo. It's very good. The weather is joining us. Ang nga pulot. And now, we want to say something. We want to share with these people here. Ayan, umasidik tayo amin na niya. Tayuray tayo lang, basit tayo na nadadakan dito yan. Kaaglikaw na pa dito Bulanaw. Okay? Pagkikwaman, naging mabain nga, umay dito, adumay dito gawin dyan ingid. Mabain kayo na kasamo. And I would just like to ask man, naging adaptating nga, tumabaling forward tayo, tapos na naging maladaw. Paki-usher na sila sa gitna, mga katrokang naka-block. Yan, nagagmayaman kami man din. Well, dagiti man na dito likod kit ag-forward tayo, tapno dagiti umay nga ag-motorcade kat ano pagpagawan na itilikod din niya. Yes. Agpasama tayo basit, dagiti adaptoy. Dagiti nakatagdan nito, you can feel the seats here, kakabsat. Magpasama tayo na para kakabsat, you don't mind. Kakabsat, ano ako, can you move forward langan, tinawag nilangan, pasensya kayo, takdan tayo man. Pasensya, no, adati pagtugawan, dagiti paumay nga sa tao. Ayan. Yung mga nakatayo po dyan sa harap ng pharmacy, can you come and join us here while waiting for the motorcade? Kung may kaya ako. May ngayon, napunod ti panawin. Ano na nga napunod? Panagpag-urayan tayo, adati iwarmaras na mga merienda. Kim danom? O, dahil nag-market dito yung good stage. May kayo ito eh. Ayan. Nuwag tayo ang mga kanenda gitakit paki-keep yun, basura yun, tatno. Tayo